tayo guys dito sa Plaza basketball court guys. So may Plaza Nazareth guys. So guys, ang daming dito. Participant guys. Uy, dito ka wala. Critical Texon Drums and Live. Your part is after the marathon. Ayan o. So, live tayo, live. Sa after the marathon yung part ninyo, Ito kami. kayo yung mag-i-interview. Nagbigay na lang ano? Bibilis sila. Nagbigay na sa USD para sa pagpugan ng Zumba. Okay. So guys, Sunoy! yung ano niya raw, yung USB. Sunoy! Kailangan ng USB. Where are you? Kanina pa. Dudoy!